Kasi mo kaya. May mas malaki pa dyan. Ito na parang Sila magpatulog eh, no? Patulog isa. Hindi siya ano? Nahuli siya. Hindi, 4 minutes lang yan. Mawala na yung kanya. Tama siguro. Ano naman, tinatawag na naman ako. Pupunta na naman sa Santa Teresita. Mababawas sa sound namin pag Ay. Nasa kayo boss ha? Nasa loob, balik ko yan. Tuloy-tuloy lang tayo. Sikit ko na lang ang t-shirt. Ayan, balik kayo kabayan. Balik ka madam. Dito dalawa yung t-shirt. Ayan, balik kayo. Ha? Dito pinapahalo ka. Ayan, balik kayo. Masaya kasi ako. Kasi sabi ko, didiretso akong Tacloban. Kasi sabi niya, ano, present din ba? Huwag mong sip. Sabi niya, yung dalawa na. Isang salitan. Maglalabas kami, dalawa sila, tapos dalawa rin kami. Ayun. May ito sapatos, te, pilan tayo, te! Hindi ka na makikita sa loob.